Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have Smoke US Beef Ribs. Ayan, sobrang laki no? Kita natin. Kita natin. Yan. Wow, kadagko ano? Laki ng mga buto. Ito yung tinatawag nila na dino ribs pang. So, ng dinosaur ribs. Kain tayo ng dinosaur. Oo. So, first time namin makatikim nito mga studio. So, bago kami mag-start kumain po, mention lang po ulit namin po, magpapasalamat po ulit kami sa Ara and Sky. So, sila po yung last time po na nagbigay po ng 15,000 pesos po na pag-giveaway. So, mayroon na pong nanalo po na 30 lucky winners po. Nilagay po namin doon sa aming FB page. Gaya ng sinabi po namin. So, tsaka napadala na po namin lahat po yung tig pa 500 pesos po nila. So sila pong lahat po na naka-receive na po ng 500 pesos po. So maraming salamat po talaga sa kabutihan ng loob ng Ara and Sky po at sa pamilya niya po. Maraming salamat po sa inyo at congratulations po sa lahat ng nanalo. Opo. So bilang papasalamat po natin mga studio, puntahan po natin ang kanilang YouTube channel, Ara and Sky. So i-like po at i-subscribe po natin po. Tsaka magpapakita po kami ng short clip po nila dito. Pasok! 2, 3. I'm a jellyfish again. And I'm just a big elephant. At yun na po mga studio, sisimulan na po natin ang kainan session. Pray muna tayo. Pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this day gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Thank you, Lord. So tara, baba na. Sige. Saan mo ito nabili pang? Ay oo nga pala mga studio, nabili ko po ito sa Alas Smoke Barbecue. So si Sir Jan po, sobrang bait po niyan mga studio. So kung gusto niyo pong tumikim nito at mag-order po ng iba't ibang klaseng mga smoke na meat po, message nyo lang ang kanilang FB page, Alas Smoke Barbecue. Yan. So itong ganito po kalaki po, sobrang dami na po makain ito kasi beef to, mahibi siya wa. So nabili po namin to sa halagang 2,000 pesos. Ganito kalaki. Sobrang laki po talaga. Imuha dali unahon ako ha. Sige pang. So yan to giwa. Barugan ako. Sige. Disod mo gugun. Okay. Imuha nito eh. Grabe, sobrang kapal ng meat, no? Ang laki po kasi. Uy, kumulay. Marunod ka na ni Musa mo. Tingnan mo pa. Ang red ng meat, oh. Sige. Hindi na ama ha. Yan, kita mo man. Wow, tingnan niyo po mga kasadya, oh. Red kaayog meat sa sulod ba, no? Kuha po nun. Sige, gunitan sa anak ko yung be. Sige. Hinay. Daplay mo kamot ha. First time po namin itong matikman. Matitikman pa. Yan. Wow, grabe. Daplay sa ako doon ha. Hinay lang ha. So, Yan o. Sus. grabe, oh. Kumabangga. Desa. Yung buto Merong niya, redness niya. Tapos, ito pala mga studio is smoke for, na-smoke po ito ng 11 hours. wow, sobrang tagal po. Ito siyang kuha ng mga kuha na. Kunin po natin itong mga, anong tawag dito? Mga corn. Whole peppercorn kasi medyo mapait ito siya ba. Pero nag-add to siya ng additional flavor po. Yes. Pero sa mga Iba gustong po. kumain, yung iba ba? Makain sila ng ganito. Hindi kami kumakain ng whole peppercorn. Kukunin mo na namin. Mga ihas kami. Depende po talaga yun sa panlasa natin ba? Yan. Malinis na. Linis mo?
Wow, laki nito. Grabe pang. Yan. Maingkit kanina ko siya. Meron kami sausawan dito. Pero Mamaya saka na na lang. lang. Oh. Kain tayo mga Kain po ka-studio. So, yan na to. Malambot yung meat niya sa ilalim pa. Ilalim ba? Itong taba yung kuan ba? Parang dito na ako. Lami, di mo? Ano siya? Tapos ang pula, oh. Pero ganito talaga yung beef ba, hindi masyadong malambot kasi hindi naman ito baboy ba. Beef siya. Pero sa pagka-beef niya, malambot na to. Gusto ko siyang kunin dito sa buto. Suloon ako. Ayun. Sarap po ng lasa ng beef ba. Usawan. Wow. Sarap. Yan. Tigas. Yung fatty niya, ang sarap po. No? Kain mo yung kuan niya? Naihas kami ni ba? This po, first time. Yeah, iwaan ako gamay no mga. Ikaw may iwaan mo? Rakwaon ako di ba? Kasi yung iba, style dito parang steak yung pagkain nila ba no? Kita mo ra atom naging kitingkit. Dapat yung dahan-dahan pa, no? Hmm. Po, pero dili ko kadulot. Ako be, Ay, humok na di ay. umok lang. Hinay lang. Na. Yan. Tersawa no? Ay, ito pala. Usus. Ang sarap mga ka-studio. Ibang klase talaga pag kung ano. US ba no? US US beef. meat. US meat. Kantisado pong quality ba? Yung meat ba? Masarap yung Na ginamit nila dito. sauce din niya pa, no? So, may-ari ng Kuan, Ala Smoke Barbecue. Maraming salamat po. Salamat, Busing. Di kamahayan, busing. Yung ano, anak dahil mo? Sarap ng sauce eh. Yun.
Parang yung kumakain ng dinosaur. Ah. Ang laki ng Dahil gusto. nuno? Grabe. Mm-mm. Grabe, ang pula ng meat mo. Imported kasi pang. Galing US talaga. Hmm? Tsaka ang laking baka siguro nito, no? Mm-mm. Enjoy ka, Mang? Sobrang enjoy ko pang. First time to lang. First time po namin magkain ng ganito po. Pero sulit po yung 2,000 mo dito. Yung ganito kalaki, marami na po ang makakain. Mm. Sa hibi kasi itong beef. Yeah. Ano siya? Tsaka kuan kay siya. Labo kay siya unod. Mm. Malambot na labo. Mm. Ramaw. Nakuha mo pa. Wow. Mm. Ganyan po siya kalaki oh. Buto. Place na to. Kuha ka na kumang. Hinayan ta ni Kit-Kit. Nitang po, pahilis na ni Mang. Nandito kilig pa. Ito, hati tayo. Kapag smoke po talaga mga ka-studio, may itim siya ba pero hindi po siya pagod, hindi po siya Yung labas lang yan, hindi siya yung pagod pang. overcook. Hindi siya overcook. Sunog. Hindi siya sunog. Hmm. Hindi po siya mapait. Hmm. Grabe. Sabi ah. Kuha na ito man, kani. Sige pa. Ato na yan ha. Kukunin ko din po sa akin. Muna mo lang gubuan. Yeah. Oops, ang laki. Kani mo ato ning ano no. Eh, Ay, kana. meron po chili unta. Asa na? Kanila ko maliit. Ay. Ang fresh ng pipino.
Mga ka-studio, wag po natin kalimutang bisitahin ang channel ng Ara and Sky po. Opo. Tamang-tama po, meron po silang bagong upload ngayon po. Na, kuhan sila pa, namasyal sila sa fruit park doon sa Japan. Opo. Parang sa Mount Fuji ata yun. I-watch na po natin yung bagong upload nila. Tsak na mag-enjoy din po kayo at yung mga anak ninyo. Ang gagandang mga bata ni Ara and Sky. Yung panit ka. Kuha po din rin na lang. Ang burn panit. Ang gahe na nga park ba? Yung panit niya pa no, matigas ako anon. Mm. Yung kumapit sa buto ba? Huwag mo lang kaunin yan ang park. Tagalog, Bisaya pang kaunin. O, kaunin. Kainin pala. Munching na ko. Logo na. Ang tika. Ang sarap po ng beef. Hindi natin kayo ubutin, no? Ang laki po talaga. Hmm? Ilang kilo? Ito pang. Hindi ko alam kung ilang kilo to. Excuse po. Excuse po. Yung buto pa lang pang mabigat na no? Hmm. So, talking ato sabi ni Sir. Sulit na sulit eh. Oo, kung gusto niyo pong mag-try mga ka-studio, meron pong mas maliit nito no? Mm. Noon, 1-3. Yung maliit, 1-3. Ito, big size ka ito dito. Dito, bang. Panit na ako. May sauce eh. Alam mo mag-slice niyan? Ha? Kaya mo ka? Ikaw, ayaw mo na? Gusto mo na ako ma? Meron pa naman ako dito. Sayang kasi itapon pa. Mm. Ang mahal nito, dapat dilukon yun. Ito din na namin kaya. So, ipapakain namin to sa kameraman, no?
Hindi na maubos to mamaya. Ulam. Lugo ko. Yung drinks mo para pang... Kain lang ako ha. Thank you. Welcome pang. Drinks po. Excuse me po. Ang lamig. Ayan mga studio, shoutout muna ako kung kumakain pa po si Mrs. Once again po, ulitin ko po, puntahan po natin po si Ara and Sky. Please like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell. Maraming salamat po sa pamilya nyo po, Ara and Sky. Maraming salamat po. God bless. Shoutout po muna ako. Shoutout kay Mike Mendoza. Classmate ako sa una sa high school. Shoutout bay. Muchiko Pinalosa, Mike Francisco at sa pamilya Kayabyab at Makaraig. Dino Dix Magpayo at sa Makarat family from Pagadian City. Onyil Sugoy Vlog. Bumbi at sa asawa niya na si Veronica Lorenzo. Shoutout din kay Ipang Mahilom. Bear Gibaldi from Lucena City. Shoutout din kay GL Ando. At ang last po ay Basketball News. So ito ata yung channel name niya. So yun na po muna yung shoutout mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po na Smoke US beef ribs. Sobrang laki po. Naubos na mo isang buto lang na slice to, pero sobrang kapal kasi nung kuhan ba, yung laman niya ba. Tsaka masarap siya mga studio, pati yung sauce sobrang sarap din, additional flavor. Yes po. Highly recommended po talaga. Try nyo po. Maganda dito pag kumakain kayo ng ganito, dapat iniiwa siya ng slice ng manipis ba, o parang makain kayo ng steak. Kami kasi parang ganun, parang aso. Pero No? aso kami. So, yun na po, mga ignorante lang yun. First time lang nakain mo. Yes po. Maraming salamat sa panonood mga ka-studio at sa inyong walang sawang suporta po. And happy 700,000 followers sa Opo, FB. maraming salamat po. At sa YouTube, ilan tayo? 330. 330,000. Maraming salamat po mga ka-studio. God bless you all and stay safe. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye.